Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong kasinungalingan. Para sa kapayapaan at pagkakaisa ng sambayanan. Ito ang nag-iisang virtual radio ng inyong Philippine Army sa Kabisayaan. Spearhead Radio. Mga nagbabagang balita sa Western at Central Visayas at buong Pilipinas. Ang programang naghahatid ng makatotohanang impormasyon. Ito ang Spearhead Balita sa Hapon. Oras sa Spearhead Radio, alas 5 ng hapon. Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang Spearhead Balita sa Hapon, ang news program ng Spearhead Radio, 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army. Araw ng Miyerkules, January 19, 2022. Ako yung tagapagbalita, Rona Saen. At ngayon sa ulo ng ating mga balita. Balita National, HADR accomplishments ng AFP, ibinalita ni AFP Chief of Staff General Centino kay Pangulong Duterte. Mga baril at bala ng CPP-NPA terrorist na samsam ng 84th IB sa Nueva Vizcaya. Armas at iba pa mga gamit pandigma na samsam sa sagupaan ng militar at NPA sa Surigao del Norte. Balita lokal, mga bagong talaga na commander ng JTF Storm at Naval Forces Central, pinarangalan ng AFP Visayas Command. LGU at Army sa Negros tumulong sa paghatid at pamahagi ng relief goods ng DSWD sa malayong nayon sa Isabela, Negros Occidental. Bago ang detalye ng ating mga balita, una tayo sa ating weather update. Ang shear line ay umaapekto sa eastern section ng Visayas. Ang northeast monsoon naman ay umaapekto sa Luzon at natitirang bahagi ng Visayas. Ang western Visayas ay may paminsan-minsan na pag-ulan dala ng northeast monsoon na may katamtaman hanggang malakas na hangin pa northeast at may katamtaman hanggang malaking pag-alon sa karagatan. Ang temperatura sa rehiyon ay nasa 25 hanggang 30 degrees Celsius. At ngayon sa detalye ng ating mga balita, una tayo sa ating balita national. Ibinalita ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Andres Centino kay Pangulong Rodrigo Duterte ang accomplishments ng AFP sa pagresponde nito sa Bagyong Odette. Ginawa ito ni General Centino sa ginanap na Talk to the People ni Pangulong Duterte noong Enero 17 ng taong kasalukuyan. Ipinagbigay alam ni General Centino sa Pangulo na agad na nagpadala ang AFP ng tulong para sa prevention, mitigation at pagresponde bago, habang at matapos na nanalasa ang bagyo upang umalalay sa paghatid at paghakot ng mga relief goods, supplies, equipment at personnel sa mga apektadong lugar. Dagdag ng AFP Chief of Staff, kabuuang 9,079 na mga personnel ang ipinadala sa Regions 4B, 6, 7, 10 at 13 na hinagupit ng bagyo. Ginamit din nito ang 28 naval vessels, 30 aircraft at 768 na land assets para sa HADR efforts. Pahayag pa ng General, kabuuang 522,675 na kilo ng relief goods at equipment ang hinakot sa pamamagitan ng air assets. 4.1 million kilogram ang ikinarga sa mga barko at 4.9 million kilogram naman ang hinakot ng land assets. Kabilang na dito ang pagtransport ng 2,100 na mga individual pabalik sa kanilang mga komunidad. Aniya, umalalay din ang AFP sa mga ahensya ng pamahalaan upang maihatid ang mga pangunahing serbisyo at tumulong sa mga private utility companies upang maibalik ang supply ng tubig at kuryente sa mga apektadong komunidad. Ibinalita din ng AFP Chief of Staff ang natanggap na donasyon ng AFP sa pamamagitan ng kaniyang Civil Military Coordination Center na umabot sa higit 8 million kilo ng relief goods mula sa 460 na mga donors.
Kabilang din sa kanyang report ang pag-deploy ng mobile kitchen sa Cebu at pagpadala ng carpentry teams upang tumulong sa pag-ayos ng mga nasirang bahay ng mga biktima ng bagyo. Maliban sa HADR accomplishments, kasama sa ibinalita ng pinuno ng AFP ang pagka-neutralize kay Menandro Villanueva alias Bok na commander ng National Operational Command at Secretary ng Southern Mindanao Regional Party Committee ng CPP-NPA terrorists. Pinuri naman ni Pangulong Duterte ang AFP dahil sa kanilang mga tagumpay na ayon sa kanya mapabagyo, baha, sunog o landslide ay maaasahan at hindi umaayaw. Sa iba pang balita nasyonal, nasamsam ng tropa ng 84th Infantry Battalion ang iba't ibang mga baril at bala ng CPP-NPA terrorists sa Nueva Vizcaya noong Enero 17 ng taong kasalukuyan. Ito ay matapos makasagupa ng 84th IB ang teroristang grupo na kumikilo sa Barangay Lipuga, Alfonso Castañeda sa nabanggit na probinsya. Ang matagumpay na combat operation ay nagresulta rin sa pagka-recover ng 3 M16 rifles, 615 cartridges ng 5.56mm ball, 21 cartridges ng 7.62mm ball, 11 5.56mm long steel magazine assembly, 8 5.56mm short steel magazine assembly at 3 bandoliers. Pinuri naman ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Browner Jr. ang tropa ng 84th IB dahil sa kanilang matagumpay na focus military operations. Sa karagdagang balita nasyonal, nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng kasundaluhan ng 30th Infantry Fight-On Battalion, Philippine Army at New People's Army o mga NPA sa bulubunduking bahagi ng Barangay Motor Pool, Tubod, Surigao del Norte nitong ika-16 ng Enero taong kasalukuyan. Ang sagupaan ay nagresulta sa pagka-recover ng isang mataas na kalibre ng armas ng mga armadong NPA at iba't ibang kagamitan. Bago ang nasabing engkwentro, nakatanggap ang kasundaluhan ng sumbong mula sa mga sibilyan hinggil sa presensya ng armadong grupo na nangingikil at nananakot sa komunidad. Ang mga nasabing armadong grupo ay napag-alaman na miyembro ng pinaghalong sandatahang unit pang propaganda 16C1 at 16C2 Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Regional Committee na pinamumunuan ni Alberto Castañeda alias JD at Ruel Neniel alias Jayco. Bilang tugon sa nasabing sumbong, agad na nagplano ang kasanduluhan ng 30th IB upang kumpirmahin ang nasabing balita kung kaya habang nagsasagawa ng security patrol ay agad pinaputukan ng mga armadong grupo ang mga tropa, ngunit agad na nakaganti ang mga kasundaluhan kung saan tumagal ito ng 15 minuto. Pagkatapos ng sagupaan, matagumpay na nakuha ang isang AK-47 rifle, 11 magazine sa naglalaman ng mga bala, 182 bala ng AK-47 at 376 na mga bala o 376 na mga bala ng M16, isang rifle grenade, 5 40mm live rounds, 2 set ng IEDs upang pasabog na may kasamang blasting caps, 6 na backpacks na may mga pansariling kagamitan at iba't ibang dokumento at pagkain at medisina. Ayon kay Lieutenant o sa pahayag ni Lieutenant Colonel Ryan Charles Calyanta, pinuno ng 30th IB, siya ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy na pagsuporta ng mga mamamayan laban sa terorismo. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:08 ng hapon. Detalye ng ating mga balita lokal, abangan sa pagbabalik ng Spearhead Balita sa hapon. The 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army, traces its humble beginning from the defunct 3rd Military Area based at Camp Guadalupe, Cebu City. The 3rd Military Area then covers the 4 military districts in the Visayas. In 1970, it was reorganized as 3rd Infantry Brigade Separate with responsibility of over 16 provinces in the region. As the armed forces of the Philippines grew in May 1974, the 3rd Infantry Brigade Separate was upgraded to division-level command under then Brigadier General Fortunato Abad.
The year 1986 brought major changes to the internal and organizational setup of the division. Among these changes is the transfer of the division headquarters from Cebu City to Panay Island. Initially, the 3rd Infantry Spear Division contingent temporarily occupied the military cantonment area at Camp Hernandez in Dingle, Iloilo. The 3rd Infantry Brigade separate Philippine Army, then under the command of Brigadier General Fortunato U. Abad, Armed Forces of the Philippines, was redesignated as 3rd Infantry Tagapanguna Division, Philippine Army on 01 May 1974, pursuant to General Orders No. 623, General Headquarters, Armed Forces of the Philippines. The present cantonment area of the 3ID was granted through Presidential Proclamation No. 67 by President Diosdado Macapagal. It was then called Camp Haina Norte, named after the host barangay. In the same year, the Sangguniang Bayan of Amindan Capiz, through Resolution No. 19, Series of 1986, officially proclaimed the dedication of the camp in the name of Brigadier General Macario B. Peralta Jr. General Peralta was a guerrilla hero during the last World War who, as a Philippine military major, organized the 6th Military District based in Panay and successfully led the guerrilla movement in the Visayas against the Japanese invaders. This camp officially carried the name Camp General Macario B. Peralta Jr. on 01 May 1987. Later, when engineers completed enough facilities in Camp Peralta, the whole division relocated on 15 July 1987. Camp Peralta has then served as the home of the Spearhead troopers in the bastion of democracy in this part of the country. In order to accomplish its mission, the division employs the 3 maneuver brigades, which include 301st Bayanihan Brigade, stationed at Camp Hernandez, Dingle, Iloilo, 302nd Achiever Brigade, stationed at Camp Leon Pilat, Barangay Santa Cruz Viejo, Tanhay, Negros Oriental, and the 303rd Brown Eagle Brigade, stationed in Camp Hirona, Murcia, Negros Occidental. In 2015, Headquarters CENTCOM's FRAG-O provided the shifting of main effort from 8ID to 3ID in the area of responsibility over Cebu Province. The need to extend the area of responsibility of the 302nd Infantry Brigade to cover Cebu paved way for the launching of FRAG-O 03-2014, dated 14 January 2015, considering the declaration of Capiz, Iloilo, Antique, Negros Occidental, and Negros Oriental as peaceful and ready for further development provinces, and declaration of the provinces of Siquijor, Guimaras, Cebu, and Aklan as normalized and insurgency-free provinces. In consonant to the AFP's DSSP Kapayapaan Campaign Plan Pag-Uswag, which was anchored on the idea of moving forward, was implemented to better address the ever-changing dynamics of threat and security. The 3rd Infantry Spear Division Philippine Army, under the sturdy leadership of Major General Eric C. Binoya, Philippine Army, its 32nd commander, never stops its pursuit of peace and success despite the uncertainties and distractions brought by the COVID-19 pandemic. Spearhead troopers continue its promptly response to fight COVID-19 pandemic through intensified information education and communication campaigns to raise awareness to every individual on the preventive measures to help contain the virus. Moreover, the command also provides manpower and security to help the different government agencies and private institutions in their COVID-19 related activities. The Spearhead Division yet again made strides in operational level by distinctively eliminating the components of the enemy, depriving them of any support from the public, impeding its armaments and decisively destroying them. The intensified military operations conducted in 2 regions under its AOR from 11 May 2020 to present time have resulted to the neutralization of 625 personalities, 22 of which were killed during the engagement, 11 were captured, 37 were apprehended, and 558 have surrendered. Among the neutralized individuals, 27 were listed in the periodic status report, and 55 were identified as regular members. For the firearms gained, 40 high-powered firearms and 159 low-powered firearms were acquired during the period. On 02
October 2020, the operationalization of very first local organization of former rebels in the Visayas, dubbed as 3ID Local Cadre Team, was launched. 3ID LCT is composed of 15 former rebels from 3 infantry brigades and 3 CMO battalion who successfully completed the speaker's team training. Together with them are the personnel of 3 CMO battalion who serve as their handlers. Its concept of operation was adapted from the AFP's National Cadre Team and Area Cadre Team that significantly helped the NTF and ELCA. It also designs to assist tactical units in addressing both the CTG's red and white area operations, especially the community support program teams who are deployed in the focus areas of the division, and the organization's effort on preventing and countering violent extremism. The 301st Infantry Brigade, under the leadership of Brigadier General Marion R. Season, Philippine Army, initiated and facilitated another remarkable event in 2020 that created enormous impact on the campaign against the CDGs. The conduct of Panay Peace Summit 2020 was successfully delivered on 10 to 11 December 2020 at Pasig City, Iloilo, and Tapas, Capiz, respectively, to showcase the support of the Regional Task Force in ending local communist armed conflict, the local chief executives as advocates of genuine peace for Panay Island, and to present the 100 former rebels and members of the Sambayanan Panay sectoral organizations and other pro-government groups. The NTF LCAC's team of national speakers, composed of PCOO Undersecretary Lorraine Marie T. Baduy, Lieutenant General Antonio G. Parladi Jr., Philippine Army, Commander, Southern Luzon Command, Armed Forces of the Philippines, National Cadre Team members Jeffrey K. Celis, Joy James K. Amihan Seguino, and Sambayanan Panay Secretary General Father Jade Mark Dodoyco led the summit's campaign for the truth through their testimonies. No one can stop the blazing passion of every Spearhead troopers who are always committed to serve and secure Western and Central Visayas amidst any challenges. Today marks the 47th year of the 3ID's selfless love and compassion as living heroes of the Kabisayan. Cheers to more successful years towards living our dream of a peaceful and progressive Region 6 and 7. Happy 47th founding anniversary, 3rd Infantry Spear Division, Philippine Army. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:17 ng hapon. At ngayon sa detalye ng ating mga balita lokal. Pinarangalan ng Visayas Command ng AFP ang bagong talagang commander ng 8th Infantry Stormtrooper Division o JTF Storm na si Major General De Leon at Commodore Florante Gagua na itinalaga naman bilang bagong commander ng Naval Forces Central. Ang aktibidad ay isinagawa kahapon Enero 18 ng taong kasalukuyan sa headquarters ng Visayas Command Camp Lapu-Lapu, Apas, Cebu City. Sila ay sinalubong sa pamamagitan ng Traditional Military Arrival Honors na pinangunahan ni AFP Visayas Command Commander Lieutenant General Robert Dauz. Si Major General De Leon ay miyembro ng Philippine Military Academy o PMA Maringal Class of 1988. Samantala, si Commodore Gagua naman ay miyembro ng PMA Sambisig Class of 1991. Ikinatuwa naman ni Lieutenant General Dauz ang pagbisita ng mga bagong talagang commanders na pawang mga dedikado at nagtataglay ng mithiin ng mabuting lingkod bayan. Sa karagdagang balita lokal, nagtulungan ang 62nd Infantry Battalion at LGU Isabela sa paghatid at pamamahagi ng relief supplies ng DSWD sa mga residente ng Sitio Kapayawan, Barangay Cabcab, Isabela, Negros Occidental noong Enero 15 ng taong kasalukuyan. Napag-alaman ang nabanggit na lugar ay isa sa mga malalayong puok sa bayan. Nagpasalamat naman ang mga residente ng Sitio Kapayawan dahil ayon sa kanila, ito ang kauna-unang pagkakataon na pumunta ang gobyerno sa kanilang lugar upang magbigay ng tulong. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:19 ng hapon. Ating balikan ang ulo ng ating mga balita nasyonal. HADR accomplishments ng AFP, ibinalita ni AFP Chief of Staff General Centino kay Pangulong Duterte.
Mga baril at bala ng CPP-NPA terrorist na samsam ng 84th IB sa Nueva Vizcaya. Armas at iba pang mga gamit pandigma na samsam sa sagupaan ng militar at NPA sa Surigao del Norte. Sa balita lokal, mga bagong talaga na commander ng JTF Storm at Naval Forces Central pinarangalan ng AFP Visayas Command. LGU at Army sa Negros tumulong sa paghatid at pamahagi ng relief goods ng DSWD sa malalayong nayon sa Isabela, Negros Occidental. Bago tayo tuluyang magpaalam, nais nating batiin ang lahat ng mga followers and viewers na nakatutok live sa Spearhead Radio. Paki-like, paki-share ng ating live ngayon. Mas maganda na ibahagi ninyo ang mga makatotohanang balita mula sa 3ID, ang inyong army sa Western at Central Visayas. And of course, unang-una binabati natin ang butihing commander ng 3ID, si Major General Benedict Arevalo. Sir, good afternoon. Sa aming Chief Dipaw, Captain Kim Apitong, at sa aming Deputy Dipaw, Lieutenant Alma Grace Remonde Abulencia. And of course, sa lahat na nakatutok live ngayon sa Spearhead Balita sa hapon, maraming salamat. Andyan si Ma'am Jenny Gilyarawan na nagbabati sa atin ng isang magandang hapon. Ma'am Christine Garcia Floreto, maraming salamat na nagbabati din ng magandang hapon. Si Ma'am Daidis na present ngayon, maraming salamat. At sa lahat na Secret Troopers, Miss Grace Bentao, Miss Karen Rabi, Ma'am Nor, Ma'am Hercilario, thank you so much. Si Miss Karen Rabi nagbabati din sa atin ng isang magandang hapon, maraming salamat. Andyan si Miss Yagit Maraat Caniete na nagbabati sa atin ng isang magandang hapon. Brianna Bamford na nagbabati ng magandang hapon. Magandang hapon, ma'am, from Narel Narciso. And of course, Pat Paniza watching from Puerto Princesa City. Gandang hapon sa inyong lahat. Good afternoon po, ma'am. God bless us all watching from Kuwait. Galaida Fajardo. Thank you so much. Maraming salamat. Paki-like, paki-share sa mga hindi pa naka-like at naka-share. I-share ninyo ang ating balita ngayon. Mas maganda na malaman ng inyong mga friends ang mga makatotohanang balita, kung anong ginagawa ng inyong army sa Western at Central Visayas, ang kanyang mga aktibidades ay malalaman ninyo. Kaya ibahagi ninyo sa inyong mga Facebook pages, accounts, and groups. And of course, dyan sa Duroglion, si Nanay Mersing, Tata Idol, Nicole, Sinyang Luigi, good afternoon. Tita Olympia Kabagwan Nervar na nasa Italy, magandang hapon. At kayo ay patuloy lang na magtutok sa Spearhead Radio. Next week, baka yung iba nating program ay babalik na rin sa normal. At babalik na yung mga kasamahan ko mula sa bakasyon. Naway patuloy niyong suportahan ang ating Spearhead Radio. Sa lahat na may mga kaarawan ngayon, January 19, 2022, happy birthday! Oras sa Spearhead Radio, alas 5:23 ng hapon. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa araw na ito. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, patuloy na magtutok sa Spearhead Radio at abangan muli ang episode ng Spearhead Balita bukas ng hapon. Ako inyong naging tagapagbalita, Rona Saen. Magandang hapon. Dito na magsisimula, patuloy lang lumaban, kasama mo kami. Huwag lang sumuko, huwag patatalo, lagi mong tatandaan,
kasama mo kami. Spearhead Radio ang magsiservisyo sa ating bayan. Spearhead Radio ang tunay at makatotohanan. Spearhead Radio ang sigaw ng matanda at kabataan. Spearhead Radio na, tayo na sa radyo isang bayan na. Katubers nyo na maaasahan, katubers nyo na masasandalan. Ulan bumagyo, lumindol, bumaha, dito kami sundalo ng bayan. Kang sumuko, huwag patatalo, lagi mong tatandaan, kasama mo kami. Spearhead Radio ang magsiservisyo sa ating bayan. Spearhead Radio ang tunay at makatotohanan. Spearhead Radio ang sigaw ng matanda at kabataan. Spearhead Radio na, tayo na sa radyo isang bayan na. Katubers nyo na maaasahan, katubers nyo na masasandalan. Ulan bumagyo, lumindol, bumaha, dito kami sundalo ng bayan. Kang sumuko, huwag patatalo, lagi mong tatandaan, kasama mo kami. Spearhead Radio ang magsiservisyo sa ating bayan. Spearhead Radio ang tunay at makatotohanan. Spearhead Radio ang sigaw ng matanda at kabataan. Spearhead Radio na, tayo na sa radyo isang bayanan. Spearhead Radio ang magsiservisyo sa ating bayan. Spearhead Radio ang tunay at makatotohanan. Spearhead Radio ang sigaw ng matanda